Hello, hello, hello mga moms! Okay, this is Mom Shiji once again. Welcome to our another chikahan with the people around Brandamage and the family of Tagaraw family. Ayan, at kung sino may mga taong nasa paligid namin, nakakasalamuhan namin. And this time, isa nga po sa pinakamalapit at halos sa araw-araw namin nakakasalamu at nakakasama ay ang mag-asawang Nina, Ate Nina, and Kuya Puloy. Kasi noong nakaraan nalilito na ako kung sino si Loloy at sino si Puloy. Puro sila mga loy dito eh. So this is Puloy and Ate Nina. Ayan. So welcome sa inyong dalawa sa ating chikahan. Alam niyo po ba, medyo nahirapan ako sa schedule nilang dalawa kasi talaga napaka-busy po nila. Lakad. Kasi lagi may mga lakad. So ngayon ko lang talaga sila na tawag mo rito na naharap, na ngayon lang kami nagkaharap-harap. Okay, bago lahat, kamusta na kayong dalawa? Okay lang. Okay lang. Lakas natin ang para naman marin. Okay lang guys. Wow. Okay, pag-usapan natin, ano ba yung mga ginagawa ninyo dito sa farm? Ha? O dito sa Hinaguan. Sa'yo na. Si Ate Nina. Ito lang, kuwan. Tagalog? Oo, okay. Kasi syempre may mga Tagalog. Maglilinis. Maglilinis. Tanim ng gulay. Kasama ka rin nila Ate Tanim ng Tita Inday. Ng ibang gulay. gulay. Araw-araw. Hindi. Punta ko dito araw-araw. Katapos ko dun sa bahay ng malaki. Sa mansion, nag-aasikaso ka din. Dun Naglilinis ka rin din. aga, malinis ako doon. Katapos ko doon, punta na ako dito. Dito naman mag-aasikaso. So, kasama ka, naglalaba ka rin dito, di ba? Oo. Actually, may extra siya sa amin. Sa mga Bex, kasi yung mga Bex na gusto magpalaba. Ayan, siya naglalaba ng aming mga damit. Okay, si Kuya Puloy naman ay isa sa mga trabahante rin ni Brenda. Sumunod na ginawa yung mga bahay mula sa kabila, sa mansyon, yung Pinabimbo, Mananda ka rin ba nun, and kay Ate Challenge, at maging dito sa Hinaguan Farm. Okay. Ngayon, nawala nung ginagawa ng mga bahay o construction, ano na pinagkakabalahan? Kain ng mga pato, Yung mga alagang hayop. Magtatabas. No, medyo nahihirapan sila sa Tagalog. Tagalog. So magtatabas ng mga Pero damo. mga damo. Maintenance. Parang gano'n. So sa mga nag-maintenance ng Hinaguan Farm. Okay. Bago pa man kayo makapasok dito sa buhay ng Tagaraw family. Ano ba yung dati niyong ginagawa? doon sa palayan. Trabaho ng palayan. Sa saka, sa sakahan niyo. May sarili kayong palayan. And ikaw tinino naman. Ako, kuwan lang. Laag na kung sa akin, kung si Tula Brinda noon. Nagpupunta-punta. Punta-punta. So extra kapag kailangan. Extra, Maglalabar, makunong sa kanila. Lagi. Pero hindi, pwede kay kuwan man. Anak naman ko. Tawago naman ko ni auntie maglaba. Ano ko? Extra, Maglalaba, tsaka pupunta. Okay. So, paano kayo nakapasok sa nila? Paano kayo nakapasok sa pamilya nila? Kasi talagang kita ng mga manunod natin. Kung gaano kayo ka-close sa family ng pamilya ni Brenda. Paano kayo Lang. Kana. Pero mini Brenda, at kayang mama niya. magkaibigan na? Kasi kayo ang magkababata. Kami. Hindi. Kaibigan, kabata ni Brenda, pero kaibigan, Ang mas kaibigan mo, si Mama Sita. Oo. Kamusta kayo kamusta kayo ni Brenda nung kabataan mo? Yun lang. Parati magkuhan. Nag-WhatsApp. Magkabatch ba kayo sa school? Hindi na din. Parang lumalaki lang ng sabay. Meron ba kayong mga memorable experience with Brenda? Yung mga hindi Oo. So, yung kuhan, yung
Madisco mi noon sa doon sa kabilang sitio. Nagdi-disco, Oo. nakikipagsayawan. Anong mga eksena ninyo? Sayaw. At saka yung pagkuan nila ng sanay ka na magpasaka ba? Sa tawag anak, mamanhikan. Nansama sila doon, sila Blinda. Mamamanhikan? Oo. Oo, namanhikan Ah, siya. ikaw na naman hikan ka sa kanila. Sama na sila. Bakit nakasama? Ba't kasama siya? Ba't sumama siya? Amiga man mi, ay kuan man mi, close, amiga man mi. Ah. Muban sila. Sama Sumama. daw sila, oo. Ang dami yan. Sama daw sila. Ah. So isa siya sa mga nakasama ninyo. Anong sabi niya? Anong kwento niyo doon? Kwento ko nga po. Ano eksena niya doon? Ang ginawa niya? Ha? May gusto silang namamanhikan. Mamanhikan. Nalaman nila gusto, nalaman nila na may kanya. Sabi niya, sama kami, sama. Ah, sasama. Oo, sama daw sila. Sa isang may dala. Mga saging, ganyan. Ano ba? Mga ulam ba, ulam. Bigas? Ulam. Ah, okay. Mga panghanda. Soup drink. Okay, okay. Oh, tapos, Dala namin doon. layo ah. Na yan. Sa bundok? Ah, doon dati yung bahay? Oh, doon talaga yung bahay niyo? Doon. Oh, tapos ano sabi nila? Ano sabi niya? Amis lang. Ang hirap. Malayo daw. Pag-abot ako na dito, Hingal ka na na hingal. gutom. At balik. Gutom na naman. Ah, so talagang ever since pala, malalim na din yung pinagsamahan niyo. Bago pa man siya maging ganyang kasikat. Oo. I mean, oo. Kaya close na talaga din kayo. Hindi pa siya artista. Pangalan ng isang artista na siya. Pangarap din yung pinsan ko. Yung relasyon ninyo, hindi lang siya basta dahil Oo. namamasukan ka sa kanila or or tawag dito may mas malalim, may mas malalim Sabi na ko kaya ako noon, yung doon pa siya sa kanang sa tuwan pa siya sa Japan. Pag-uwi niya dito. Sama-sama man yung mga iyang mga kuan bitaw, iyang mga pinsan, mga mga uban niya ba, mga tanan niya ba, Kaibigan? magligo-ligo sila. Mana na yung koma. Pwede makapil sa inyong pamilya, mana na may kasama mo. kasama siya. Pwede makapil sa iyong pamilya, kaya ganahan ko kaya magligo sila. Kaya So nakakuha, hindi ko sila, nakasulog hindi ko sila kalabayo. Sulos na kuha. Okay, tanungin naman natin, kamusta si Brenda bilang amo? Kasi syempre, nagkakaroon tayo ng division. Kasi pag nasa trabaho ka na, siya na yung amo ninyo. Kasi nga, nagsisilbi kayo sa kanila. Kamusta siya? Ano, siya ba yung mahigpit ba siya? Wala nga akong masabi. Wala. Sobrang bait. Ang buong pamilya talaga. And ikaw lalo ka na, isa ka sa mga labas-pasok sa bahay nila, and nalalaman mo talaga lahat ng mga plano and dapat gawin. Ano mo sabi mo? Basta. Masaya lang. Wala lang. Hindi siya kita Tagalog. Na, Wala. Masaya. Wala. Wala. Wala akong sabi. na okay naman. Wala. Kamusta yung bigas? Gusto ko marinig tong kwento ng bigas. Bakit may involved na bigas? Utang din. Kapag yung cash, wag walang cash, pwede yung bigas ang pinambabayad. Ang tawag dito sa amin taloktok ba? Taloktok. Oo. Mangutang ako sa'yo ng pera, tapos bigas yung ibabayad. Ibabayad. Oo. Palay. Ah, palay pa lang. Palay. Ganito kasi yan. Ang per sako, ang per sako, 700 ang per sako, isang sako. Yun, pwede lang magkano ang nakuha kong pera sa kanya, ibabayad. Yun ibabayad. Ah, okay. So ano siya, parang yung pera naman na ginamit niyo para sa pagsasaka. Finance. Ah, okay. So isa siya sa tumutulong na nag-finance ng tanim mo, mga tanim. Ah, okay. Malaki naman din tong mo, sakahan. Malaki din. Pag sa isang taniman o isang anihan, nakakailang saka kayo? 50 plus
Nasako. Nasako. Oo. Okay. So, at least kahit paano, meron din kayong paghuhugutan talaga ng pera, ng ibang income. Okay. Okay. Ngayon naman, kasi meron kayo, ilan yung anak? 4. 4. Ang taray. 4 na anak. 4 Tas pala. lahat, puro po lalaki. Nakakaloka. Okay, question. What if one day, magising kayo na isa sa kanila ay kagaya na namin o Becky na din? Okay lang. Sa'yo okay lang. Okay. Wala kang issue doon kung maging Becky. Wala. Ay, ikaw kuya. Kung maging Becky yung isa sa mga anak mong lalaki. Wala naman masyado. Iwan nila yan. Choice naman nila. So hindi kayo magbibigay para doon. Okay. Wala kayong plano na maghabol ng babae. No, gusto ko lang ayun. Ayaw, ikaw may ayaw. Ikaw gusto mo. O gusto. Oh. So paano kung yung pala yung tutuka sa manok? Ay paano kung yung manok pala hindi ayaw nang tukain yung palay? Kamusta yung relasyon niyo? Walang Kayo ba yung mag-asawa na lagi nagbabangayan, nag-aaway? Sino mas madalas mainit ang ulo sa inyo dalawa? Siya. Sapa Bakit? lang Bakit? Wala. Mabilis mainit ang ulo niya. Wala naman. Pagkakuan lang. Wala naman na yun. Tapos paano kayo nagkakaayos? Gusto ko marinig kay Kuya Puloy ito. Paano naaayos yung galit niya? Paano mo naaayos? Tawa-tawa lang yan. Love yan. Napakarupok pala ni Ate Nina. Talaga. Sinang mahilig mga labit? Mga labit ba? Magyaya? Sino? Sino talaga gusto mo pa mag-girl? Kung sakaling magkakaanak pa rin, sana babae. Oo, sana. Bye. Ayaw na ni Puloy. Kit. Panghirap eh. Mahirap. Sa mahirap yung part mo. Para magpapalaki ko. Magdadagdag sa ano. Ito naman ang anak. Maliit na. Ay, ilan na naman yung pinakabunso? Mag-9 na karoon sa 23. Ang April. Magkalapit sila ni Mama Sita. 23 pa, sa May pa. May. So, 9 years old yung bunso. Tapos sumunod, O, 11. 11, Or 15. 15 at saka. 15. Okay. So, medyo malalaki na rin pala talaga sila. No? Ayan. Okay. Huling question, bago pa man tayo dumako sa ating final talk, no? Sa mga gawain dito sa farm, ano yung pinakagusto nyo ginagawa? Ikaw, ating maglinis talaga din. Hindi ka ba, ito ha, honest to goodness lang, be honest, naiinis ka kapag ang kalat ng mga bangka? Hindi man. Silang. Bahala. Pero bitang gantuhon. Oo. Hindi ka naman naiinis ka na, ang kalat na naman, ang gano'n. Hindi. Hindi naman. So, okay naman. So, okay lang. Alam niyo na, pwede kami magkalat-kalat. Charot lang. Ikaw kayo pala, anong pinakagusto mong ginagawa dito? Punta ko dito ng mga gaman. Sa umaga. Mga IT ko. Kasi ano yun na rin to eh, parang inyo na rin to eh. Kasi di ba, yung kambing, ikaw ang, siya kasi nag-ano ng kambing, at saka ng, nung mga baboy, even yung mga baboy, di ba, kayo din talaga yung nag-aalaga. At saka, etong mga pato, kanino nabili? Ikaw din naghanap? Siya. Yung mga pinsan niya. And yung mga manok, etong manok, Minsan din niya yan. Yung mga maliit. nabilihan. So most of the animals, halos lahat talaga ng height dito, talaga, ikaw ang nag-aasikaso. Okay. Ito na. Mensahe niya para sa, of course, kay Mama Sita and kay Brenda na talagang naging malapit sa iyo. Sa inyong dalawa, sa family niyo. Ano mensahe niya? Salamat, Auntie Sita. Salamat sa Auntie Sita sa pagtulong. Anong, Juan, bigyan mo ako. Salamat.
sa lahat. Kasi kung hindi nyo po nalalaman, si Ate Nina kasi itong shock absorber ni Mama Sita sa lahat. Pag may stress si Mama Sita, pag may problema si Mama Sita, ito yung hahanapin, ito yung tatawagin. Hindi naman siguro dahil ayaw ni Mama Sita mag-open up sa mga anak niya. Siguro kasi, syempre ayaw niya nang bigyan ng problema yung mga anak niya. Kaya kayong dalawa lagi ang pagkamaritesan. Oo, kung ano yung nararamdaman ni Mama Sita. I mean, everything yan hindi lang sa kung saan problema. Sa lahat. Diba? Kaya nga sabi ko sa inyo, kung meron kayong gustong malaman, Nina is the key. Sa lahat. Diba? Hindi, tsaka talaga namang kung ano yung support kasi na binibigay ni Mama Sita and ni Brenda sa family niya, tinutumbasan naman din talaga na, at nakikita talaga namin kami personally. And thank you. Oh. Thank you din kay Brenda sa pagtulong sa mga anak ko. Palagi dito. Oo. Kasi kasama din natin sila sa food, diba? Dito, mga bata. Salamat. Juan. Sana Juan pa siya, pagtagaan pa siya tapos Juan. Tawan at saka dami pang blessing. Correct. Ikaw, Kuya Puloy, ano message mo for Brenda? Kasi syempre, kahit wala na yung mga construction na gagawin dito sa bahay, meron pa din napagkukuha ng extra income. Laging pasalamat ko po kay Brenda sa lahat ng tulong na binigay niya sa amin ng aming pamilya. Sobrang salamat ko talaga. Walang Wala ka nang hindi matapambasan. masasalamat lang. Maraming salamat. Ako, ito na. Kasi syempre aalis si Brenda. Mawala siya ng matagal-tagal. So, kayo talaga ang maiiwan dalawa rito at bahala sa lahat. No? Especially sa kanyang mga anak na Alaga. sina Chucha, sila Mumay, ang mga pusa niya. Correct. So, ayan. Nadagdagan kayo ng anak. Bumahay dun sa kabila. Maraming kami nga. Ayan. Muli maraming salamat sa inyong dalawa and sana mas lumaba pa rin yung friendship namin. And thank you din sa inyo sa pag-aasikaso sa amin, sa mga social timer squad din na kahit po naka-off cam, itong dalawa is talaga namang pati kami ay inaasikaso at inaalagaan dito sa Hinaguan. Thank you so much. Ayan, at sa inyo lahat mga moms, muli maraming salamat. Ayan, sa inyo panonood at makikipagkwentuhan sa amin. Sa Ate Nina and Paloy, sana kung bubuo man, hindi nyo dalangin namin, sana babae na. Gusto ko makakita ng female version ni Nina kasi halos lahat ng lalaki talaga mukha niya. Bakit kaya? Kami puro lalaki. Kayo? Parang nasa dugo na. Wala. Oh, ayan. Once again, this is Ma'am G. Please do follow, like, share, and subscribe my YouTube channel and my Facebook page. Ayan. God bless everyone. Thank you. Bye.